Yo, bali tinanggal natin yung ating nilinis kasi natin. Ayan, nilinis ko yung sa likod. Ayan, medyo malinis na. Ayan. So, pakita ko sa inyo, linisin din natin yung handlebar. Tara. Let's ride. Let's go. Okay, ito na yung handlebar. Gagamit lang tayo ng may sabon na mayroong ayan, sabon. Wash lang natin para malinis. Ayan. Linis lang tayo. Ayan, walang magawa, di ba? Quarantine time tayo ngayon eh. Brush na lang yan. Brush. Ayan. So tatry natin din lagay dito yung iuusad natin konti dun yung panel. Panel gauge nya, usad natin. Alright, tapos paliguan na rin natin, no? Mas maganda kung sabay car wash na rin ang gawin nyo. Car wash na rin yung motor wash nyo na. Right. Ayan, nalinis na natin yung handlebar tsaka itong So plano ko sana dyan ay ganito. Usad natin konti. Ito. Nandito. Or lalagyan natin ng medyo nandito or kung paano ba. Ayan, subukan natin yung nakaganyan kasi nung una ganyan yan. So ngayon iusad lang natin konti. Siguro siguro tutornilyohan natin dito. Subukan natin ganyan, nakausad konting ganyan. Gandang akong gandito eh. Pero ayan, try natin ganyan. So samahan nyo ako, tara, butasin natin dito. Alright, bali ito na. Pinakita nyo dito, ginawa ko, binaloktot ko na lang siya dito para malagay natin. Gumawa pala ako ng ganito. Ayan, kumamit tayo nyan para ilagay natin dito. Ayan. Tapos tutornilyohan natin. Tapos dito nakalagay yung panel. Mamaya makikita nyo kung ano itsura. Bali magiging ganyan siya. Patornilyo dito. So sige, kabit ko muna. Tchanen! Ayan na mga ka-grade. Bali nilagyan ko siya nito. Ayan, para dumusong. Nakita nyo to? May pagkakaiba ba doon sa dati? Ayan, gusto ko lang to makita. Tapos inusad ko lang siya ng konti. Kaya sa susunod marami tayong papalitan dito, no? Abangan nyo lang dito. Magpapalit tayo ng OEM na switch. At then maglalagay tayo dito ng windshield. At marami pang iba na pwede natin ilagay dito. Maayos natin, no? So as of now, ganito muna ang gagawin natin. Yan muna. Alright. Oops, sablay yung gawa natin. Kaya ulitin natin, no?
So, mali. Bali, pag ginawa natin, tumatama kasi yung mga wire doon. So, dapat nakataas konti. So, tanggalin ko ulit, no? A few moments later. Ayan na. Bali, gumamit tayo ng parena, no? Binarena natin tong dito. Binarena din natin dito. Ito, lalagyan na lang natin to ng tornilyo dito. Yan. Yan na ito, na-fix na natin. Yan siya. So, pag may nakabili tayong ganito, papalitan din natin yung mga yan. So, up to now, as of now, yan muna nagawa natin. Ayan siya. So, naglagay ako dito na para kapag naglagay pa tayo dyan ng extension, pwede tayo maglagay kung ano man pwede nating mailagay dyan, no? So, yun lang naman yung gusto ko yung i-share sa inyo na ginagawa natin ngayon. So, alright. This is Guerra Motovlog. Log out.